Anything you can do on the burger.
Nakalagay naman pala.
Nag-achata nito. Halo yung pag-mag-
Yung sa katraga na, number 2, hanggang 2 ka na ako nagagaya. Ate, ikaw na suguran. Wala kami. Wala ba? Siguro naman na natin mo. Copy to 4.
Kaya na. Durog ka sa akin, Brad! Tandaan mo! 1-8! Ulit ka mo! Suko! Makaraw ka sa Hello, wait! 1-8! 1-8! Deb! Alis kita ko, Brad! Mapipili niya na tumo! Taliwan, mapipili ang tumo!
ayun par. Takbo par. Wala akong manap. Nagre-reason ka pa. Wala akong kape. Wala akong kape. Kape ka muna par. Uy, ote, yung natisabising. Teka lang par. Kape ka lang. Wala akong mana par. Ano na tayo arugaan? Tangina mo par. Pero wala ka nang laban sa akin par. Hindi na ba yun par? Nawanit ka par. Ano ito noon ako lamok? Kami. Ano yun par? Nawala sa mapa par. Naglilitong ka par. Naglilitong ka par. Ate, nawanit ka par. Wala yun parang galing par. Wala na kong mas magaling par. Saan alamat yun? Saan ako? Par. Naglag ako. Wala ko no. Wala lang par. Nakon nga ni par. Wala ko no. Kasi gusto ka talaga par. Gusto ka lang talaga par sa tuwa. Laban lang ako lang. Gusto ka lang par. Laban lang ako. Gusto ka lang. Ano ba yun ang galing mo par? Ito ay mamaya ay magpupunin. Mahal po. Naglilito ka na naman ako par. Ate, para na kayo lang pula. Oo, rin ako.
Wala na po mas magaling din pare. Buta man kayong nga. Buta man kayong natigyan mo. Bawal kita ako mamaya pare. It's okay, yo. Dikit siya oh, dikit siya oh. Okay pa, bumalik ng bidya. Sana pa, hindi ako naglagpas. Pero diba sa dumagan Hindi, binting na nga. Puro pa nga na nga. Ito nga, ituwan lang yung talbin lang. Hindi kita ginalang. Okay. Hindi na lang pala bigyan. Lang gano, sino? Bubo ka pa. Tanga ka pa. Bigyan. Tanga ka pa. Bigyan. Bawal yung sila. Yurihan. Yurihan siya pa. No, kalugin mo, MSCG. Ikwalik nga niyo. Walik ang kuhay. Magili ka nga ni. Oh, no. Gusto talagang kalabang. Yung chemical na turi. Tulogod. Nag-luray sa bangon yan. Ano ba ang lagi? Ako yung nga, di nga ito. Naglag ako. Siyempre, napuro farm na siya. Magagaling niya na ako. Hindi mo na kaya. Naglag na ako. Nagano ako nag... Goodbye.
May lala. Magkakanan niya ako siyempre. Tulog na ng ulit sa may taga. Oh, di ba man yan nagiro? Siyempre, ginaganyan na ako. Dati lang ang kanya. Hoy, Ano? Tama, ito ginatan pa ng kangayok. Yak, ginatan! Ayun na, nailing pa lang sa record lang. Ginatan niya lang ako. Oo, lago na naman. Sister Maite. Kaya po niya. Dito. Sister Maite. Siyempre, gagatan niya, nakatali niya na nga kaya. Woo! Marami dumako. Mawawalit. Mawawalit. Mawawalit pa niya. Salamat Yun sa na ba laban. yun? Opo. Ano? Yun na ba yun, par? Ano ba? Yun na ba Alam, yun? sinaw kita. Yun na ba yun, par? Pare. Pare. Ang bubo mo, pare. Ang bubo mo, pare. Ang bubo mo, pare. Ang bubo niya, pare. Mawawalit ni Aldo. Mawawalit ka daw. Kung dagat na siya, pagkasilay. Kung gay siya mabubuhay. Yeah. Ano ba, dual boy din ang Philippines? Pero pa, wala ka sa akin. Ben! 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 Bawal si Ben! Bawal si!
Gusto ko ba alam makatulong sa ano? Sa ibang lugar? Papalit ka. Mahal nga yung isang day mata ko na korta. Mahalang gado. Di bakla daan, main sa buksin. Yan. Bakla ano taro? Ano kayo nang pagkano ng buksin sa kanyati? Ada di kami wala ka din. Bugong ka na naman ah. Bugong ka na naman ah. Pumunta ka. Kami mo. Ay, 25 po. Ay, tangor. 3. City ah. Ano mo nun? Pagka? Ako. Ako. Ako sa.
araw. Sabi na to. Yeah. Pero puto ko. Sinagpulo ba? Pulo ba ito ba ito? Kaya na daw siya, nagadaw ba? Pero sabi ko, pero siya mo kayo. Siya ang pulis na pulis. Kaya nga, asasin na ito. Mga mga puto. Asasin sila, bro. Asasin na, pero natansin ko pa. Bubo ka lang, bubo ka lang, bubo ka lang. Pero, rimat, yan o, rimat. Ano? Ay, supani mo, nawala supani mo. Nawala ka, supani ko nga, suwago. Wali ka. Ang gagamitin niya, hindi niya ate. Ito. Hindi ko alam kung wala ko nung misa ka nun. Sisi! Yung gagamitin niya ate. Kaya may nakakuha ko na siya. Bilang na siya. Bago pa yun. Pero sabi sana yung nawala supani sumugod. Ay, pinis pa sa na, din ang pinaglubo. Bubuwa. Di na ako, dubla. Nag-chat ka niya ako, sabi ko, nag-chat ko ka sa dubla. Pero nasa napagkat ka pa. Kaya siya, ka sa tore lang. Kamali ka lang napasok kang. Di ako magagandang kumuha sa tore. Sa chopper niya sa tore. Sino daw yung dekuna? Malakas lang to, par. Manananggal. Tahimik ba yun? Ito po ano mo. Yung pag gano'n talaga. Di ba may vaccine na yun? Ano yung vaccine? Kawat-kawat ang buhay mo.
Nalit na sa street shop. Dos. Bungo nga, iwan ka. Ay, nalagog ka. Ano nangyari yan eh? Dahil ko man, email ka ba siya? Gamos brand out na Jacqueline. Akong nagtaram. Gis ka pwede dito. Oh, wala ka ba? Nadurog ka ba? Ano ka piso? Kabakot na ka. Oh, Walang papa.
Mapagulang kayo, harap mo. Oy, Milenel. Tanda ako anong naamoy ko yung puso. Talagang kinakabalan.
Diba yun? Next month na lang.
Pamoroso.
Coach! Leon! Ulit daw! Hmm? Open, stop to 3. John?
Asin dong naman. Iiyak wala ko tignan. Joke lang. Alam, kasi ulit. Sige, ako bahala kung ano. Sige, ano. Dali, gusto mo ako. Ano, kapag tisto ko sa marami nakasanda na kasi sabi ko nga ko lang sa budget. Pero ano pagkaon? Wala daw yung kaya. Wala na rin yung sila. Ay, yung dalawa. Ay, nagpahat ako duman. May kalaling man ako ito po. Kung kinagnak na ako siniko, sila ko na ako kasi lumasiwong. Sinusulo ako ayo. May nagpa. Ipapikit ang pangalan. Para mahalat mo ako. Malakawan pala. Uli-uli ako. Sila ko lang. Nag-gusto ko. Di ko lang. Gusto ko ito. Pero sapat ko magdako sa kumataw ano regalo. Ta, mga kaset ko ba niya sabi ko ito ko tawag ko ko jamin ko pa. Iyo tawag-tawag ta kong regalo. Sa jaminan mo kasi ko. May naman ni kita kong barkada mo. Sige, dito. Sige, basta ka mo nabulin bugabo. Siguro pag tawag hindi doon ka. Kita ka dito ng sala. Mura mo na ba yung gusto? Iniinom mo. Yan kasi ng sige na eh. Ano daw ko dito? Ay,
2 years, 10 months. Ay, 10 months, 10 years. Ano sila nag-ulit sila? Sama, ngayon, yaw. Diyan pala. Anong ulit yung mabibigyan na? Pero uman, nilagutubod na yung anak sa harap. Hindi, matalagang natin gusto. Wala matalagang sa harap. Nakakalubos na natin yan sa harap. Nakulong kami. Kaya nga, wala lang, wala lang. Kaya naman sila sa may lang niya dito. Pakabit ng job. Tagamon. Iparat ka di manayos ka. Ano hindi nga isipin? Ibe ba ko si John? Wow, basic. Sabi naman sa sabay-sabay. Pag ganyan, paulit-ulit ka talaga ako. Hindi ko na ba, hindi ko ba isip. Hindi na, hindi niya lang. Nang iba ang tungkali, kasi magbalik din na. Yun yun na, matarang ka ng sunday, yun na kayo ano. Hindi na kami po. Awan niyo ito. Natutulog na, wala yun. Kaya nagulog kita doon. Ano kayo? Ano ka tigil ka maati? Ubus ako. Parang dito sila kasano, pinakot dyan. Mainit ako. Kaputal yung mainit ako. Kaputal mo ano, alaaw. Pinayain mo na naman ako. Bye! Ibangin ka pa na.
Hindi ka pa nagpapagpalibot. Ano ba? Yung? Ha? Ayan ako. Kuya? Ah.
Natatagalitipin ang paano ka na din. Kapag nagdalagan mo, ha? Yun ah. Minimum. Di ba da? Nakurab ako pati ko kung nabaga. Yung, nakurab ako kung nabaga. Yung, hindi mo ka nga, yung panakapin kapag ha?
Doon ang nanay.
Ako naman.
Hindi man ako nakakabaw. Ako nakakuha. Busi. Ganit. Ito nga, hindi mo. Ate! Pilingon ka! Yo, yung mga takbo!
sir ang kawawa. Butang ba di? Ikaw ang anak ko. Sino pa ni ko? Tagal pa kami. Sinabi ko. Basta sinabi ko nga yun. Ano ba? Sinabi ko. Sabi ko, balik kami. Balik mo sa parada pa. Hindi mo magano ka. Di mana yung sabi ko nga sa dito mo giyo marao. Dahil pa sa ano? Ako mo pa. Ito maga. Gusto ko na pa rin. Ito pa rin. Very good for us. Di ba mo magdira na pa itong di mo ako di may kaya mo na sige ko pa di mo Munya, taruh benyo, teman tengah. Try mo lang. Paano mo Sira ko. Hindi naman nakasira ko. Iyon hindi ko makanay. Sana niyo maging. Pero ako nagdadara ko. Ako nagdadara, ako mahinda. Ako nagdadara, Andre. Yung nakasanay. Parang siguro bago.
Baka gano'n na?
Dahil pagkaluin, manuwa. Oy, tigilin ko dito. Presyo. Presyo. Wala ko presyo nga. Ayaw ko ito ba man sa nakapa? Aja, bawa lagi. Bos.
Talaga po, kasi po,
Ay, una na ha! Ah!
Kaya na.
Burol. Burol.
Hindi ko lang yan po. Mabili ka.
Nandun sa undang ko, ang mamamagdal. Oh. That's when he said, "That's how it is." To make sure, any photo of the virus, what the market is like, I feel exactly. Parece que es por la, pero como para la barrio más, y ya lo cao, y ya lo puedo poner un control. Para la gente tomando, yo para el bolillo le digo, mira, mira, yo me escala. Bro, bueno, papá, hindi ka tapos na pag ito, talagang tapos ito. Ikaw? Oo, talagang pag pwede. Kaya sabi ako doon, picture sa ito, mga libo. Ang akin, kaya nagtitinda mo na sila, nagpapasya.
Papamakain ito, ako may kinin. Ay, kaya kayo sila. Doon magtuloy. Pero ako lang, wala ka ko eh. Yan ako, tapak nyo kayo. Yan lang ako. Naon na sa niya, wala kita niya. Ano magkarayo pa?
Ako nga dati daw, mga tulong dito kung gawin mo. Wala na. Look. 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 Yun lang. Look. Look. Yun lang. Look. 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 Iba naman ito. Ilang wala ako.